Maraming salamat po sa mga nanonood sa sa YouTube channel ko po. At katatapos ko lang po maggamot, February 15 na po ngayon, 3:24 po ng hapon. Katatapos ko lang po, nakailang gamot na po ako. May upload ko po kaya bukas na lang. Ito po yung nagtatanong sa akin at yung tumawag kanina habang nagagamot ako. Paulit-ulit po to sinasabi sa akin ng Panginoong Kristo at sinasabi ko rin sa inyo dahil yun naman ang totoo. Huwag po kayo basta-basta naniniwala. Yung lalo nagtatanong sa akin sa YouTube channel ko, maraming salamat, lagi ka nanonood. At ganun din sa Bicol, Camarines Sur, at saka sa Tarlac. Marami kayong tanong sa akin. Yung kaya ko lang naman masagot sa experience ko sa paggagamot sa spiritual. At ganun din sa mga nakita ko doon sa lolo ko at lola ko na hindi ko naman sila totoong lola talaga. Na nagturo sa akin bilang saling lahi sa paggagamot sa spiritual. Ang number one po nating iintindihin ang panalangin at pagdarasal. Yun po kasi ang pinakamabisang sandata ng mga tao eh. Lagi po tayong nandyan, lagi po tayong humingi ng kapatawaran. Ito sa mga marami kayong tanong, hindi ko kayo masasagot lahat kung sa messenger o sa kasi mahaba kasi ng mga tanong nyo. Ito, sasabihin ko dito ng lahat ng aking makakayat na nalalaman sa paggagamot sa spiritual. Unahin muna kita taga Camarines Sur, ate. Kung ikaw ay nagpagamot sa spiritual ng Panginoong Kristo at ito'y nakausap na nila at gumaling ka na, mga 3 days, 4 na araw bumalik ulit, nasabi kinukulam ka. Pagbalik mo na naman, sinasabi mo kanina sa akin na ikaw naman ay ngayon ay meron na naman 6 na aswang. Kinulam ka na nga, may 6 na aswang pa, pumarami daw nakisabay. Pag tumatawag ka ng espiritu, masama man sa mga tao, patay, etc., kailangan marunong magsarado ang taong instrumento ng Diyos. Pag pinasok yan dyan, sa bunbunan natin, yung spiritual, yung medium, kailangan marunong ka magsarado para hindi makapasok ng sino man dapat papasok sa katawan ng lupa dahil yun ay pag-aari ng Panginoong Kristo. Pag kinulam ka at sinabi niyang bumalik ka ulit, ginamot ka ulit niya na sinabi niyang aswang, hindi na po totoo yun. 6 na aswang na sa loob ng katawan mo, pinagkakain ka, edi sana po, baka nasa mental hospital na po kayo yun. Tapos sasabihin, marami po kayong kumulam. Pwede po yung sinabi niya maraming kumulam. Kung personal niya naggalit yun at saka sinasabi nila na kinulam ka ng marami, kung kumuha siya talaga ng marami mong kukulam. Isa nga lang kumulam sa'yo, lalo pag may subo ito yung hindi nag-aral talaga, yung talagang nakatalaga na sa kanya magkukulam, dugot laman niya na. Isa nga lang ho, palingling ka na, ibig sabihin yun, talagang paralyzed ka na ho. Hindi na kailangan dito ng 6, 7, 8. Huwag po kayo basta-basta naniniwala kasi iba po yung mental telepathy at spiritual at spirit na mata na binigay ng Diyos para malaman kung totoo ang sinasabi ng Espiritu. Tandaan nyo po, si Satanas lahat ay alam niya ang salita sa tungkol do sa Bible. Ang hindi lang magawa ni Satanas, dahil tuso nga po siya, mapangling lang, na lumuhod nga sa Panginoong Kristo at humingi ng kapatawaran at manalangin. Alam niya sa sarili niya ay siya ay isa pong mahusay at magaling na isang prinsipe o isang etc. po sa kanya. Yun po tayo nalilinglang ng mga masasamang espiritu. Ang capacity ng tao pag sinaniban ka ng 7 lang ho ka, sobra ng baliw ka, nakaakyat ka na sa taas ng bubong, etc. Hindi ka bumabagsak. Isa nga lang aswang baka patay ka na, hindi mo alam. Isa lang mahusay na mangkukulang, tigok ka na ho yun. Lalo pag 2, 3, minsan yung spirit po yun, yung masamang espiritu, yung maitim na usok yun. Hindi po yung nakikita ng normal na mata. Dati hindi ko po talaga nakikita yun. Yung pinaintindi sa akin ng inang Sulamiko at ang lolo ko, hindi yung basta-basta makikita ng mga normal na mata. Kahit may third eye ka pa, at pinanganak ka na bukas ito, hindi mo makikita yung itim na usok kasi andun po lahat yung galit natin, konsensya. Kaluluwa po yun, na kakaibang kaluluwa. Ibang espiritu maitim po yun. Yun ang pinakadelikado sa lahat. Huwag po kayo maniniwala ate. Paulit-ulit po ka nagtatanong sa akin. Kung ikaw kinulam ka, sintabi lang po, kinulam ka, pag bumalik ka ng 3 days,
aninom daw ng aswang. Sana tiya, hanggang ngayon hindi ka na nakakapag-isip ng matino. Baka ngayon, hindi ka na lumalabas ng bahay. Iba po pag inaswang. Mahaba kasi pag sinabi ko lahat ito, isa-isahin ko, napakahaba po talaga. Ang pinakamabisang sandata natin ay pagmamahal at malasakit. Yun ang mabisang gamot sa anumang sakit. Yung pagmamahal, alisin ang galit sa isip at puso, pagpatawad, pagpakumbaba. Ibigin ang Panginoon at ibigin niya ang kanyang sarili natin, tayong mga anak. At mahalin natin ang asawa at mga anak natin. Yung pong pinakamabisang sandata na ayaw ni Satanas, na gusto niya sirain ang buhay natin. Yan po yan. Huwag po kayo maniniwala. Tsaka ito naman po taga-Tarlac. Ang isang espiritong masama, pag pinapasok mo, kumanda ka. Sino bang magnanakaw o isang masamang espiritu magpapahuli sa liwanag at pag-ibig ng Diyos? Siyempre, may backup po yun. Pag tinawag mo po yun, siguraduhin mo na kaya mo siyang labanan at kaya mo siyang palayasin o lusawin. Hindi naman po namamatay yung itim na usok at espiritu eh. Yun ay nalulusaw. Liban lang ang mga anghel ng Diyos ng espada, ng kakaibang espada, ng liwanag at pag-ibig na nakakalusaw yun. Hindi mo mapapatay yun. Paano mo mapapatay yun? Eh, patay na nga ho yun eh. Pag-ibig ng Diyos ang nakakatapat doon at liwanag na walang galit. Para tong tubig ng isang bukal na napakasarap pa sa mineral water o etc. Ganun po ang nakakatalo doon. Hindi yung po basta-basta. Yung marami kayong tanong sa akin, minsan hindi ko po yung masagot basta-basta sa messenger ko at saka sa YouTube channel ko. Kasi doon sa YouTube, bawal po masyadong maraming haba. Kaya binibigay ko sa inyo yung Andy Lortins, pakipollow na lang po. Doon po, mag-comment kayo doon kahit mahaba, masasagot ko kayo. Pero pag masyadong mahaba, tawagan nyo, kausapin nyo, nandun po yung number ko. Yun lang po yun. Huwag po kayo maniniwala at saka itong isa pa, yung hula. Yung hula po, sabi ng inang Salome ko, meron daw ng mga tao, kahit ni Akira Yamada, may mga tao magagaling daw maghula. Pero sa panahon ngayon, bihira na lang daw. Ang hula, mas masarap ang Panginoon na nagbibigay sa pangitain sa panaginip. Kasi pag hinahula mo yung buhay mo, mababaliw ka, baka sabihin ng mga naghula sa'yo, mamamatay ka, o magkakasakit ka, ganito buhay mo. Papasok sa isip mo yun. Hayaan mo ang buhay mo. Maging magalak ka, masiyahan ka sa araw-araw sa pamumuhay natin, naalagaan mo ng pamilya at mga anak natin, okay lang po yun. Hayaan mo ang panahon, ang makdakda sa'yo, basta't huwag ka lang makakalimot sa pagdarasal. Tataas pa ang buhay natin at hindi pa tayo magkakasakit. At ulitin ko, marami pala nagpapahula sa akin, hindi ako manghula. Nakatalaga po ako sa exorcist, ulam, barang, sinasaniban. Kasi yun po ang gusto ko. Yung nakikita ng mga mata ko, nakakaibang nasa loob ng katawan ng tao na hindi kayang ipaliwanag. At naririnig ko po sila ng tenga ko kung ano man sinasabi ng kanilang mga bibig ko, ano man pong pumapasok. Sinasabi nila sa akin kung gusto nila akong saktan o patayin, bahala sila. Magsawa sila. Yun. At saka po yung isang sinasabi, yung sinasaniban ng mga santo ninyo mahal na ina. Dati po totoo yun, pero marami na po kasi lumabas na fake eh. Ang mahal na santo ninyo, mahal na ina o amang si Kristo, hindi po basta-basta nakikipag-usap sa tao. Ito yung nakikipag-usap lang sa pangitain, sa panaginip. Sinasabi niya sa tao kung saan siya pupunta. Ganun kasi nangyari sa akin eh. Pinapunta niya ako sa tahanan ng Diyos, sa Quiapo, sa simbahan ng Ditondo, Maynila. Hindi naman ako napasok na simbahan, natatakot ako. Maraming kakaibang kabalbaghan ang nangyari sa akin. Pero yung napaglabanan ng kontak ko sa puso ko, si Father ay parin na. Marami. Mahirap ipaliwanag to. Hindi ho basta-basta pumapa sila, magsasalita sila sa mga tao na kung ano-ano. Napakaswerte naman ng taong yun. Yun lang po yun. Huwag po kayo basta-basta maniwala. Marami po kasi nagsasabi, yung ganun, bata, minsan ginagamit na lang po nila yon. Yung bata, kinakausap ng Panginoon dahil mapalad tayong mga bata. Pero hindi yung basta-basta makikipag-usap sa maraming tao at sasabihin niya ganito, ganyan. Alam niyo po maraming judgmental, maraming masamang iniisip sa kapwa. Makikipag-usap lang ang Panginoon sa panaginip, sa pangitain, na mahirap ipaliwanag. Isa ganun-ganun po. Hindi po yung basta-basta na sinasabi. Mahirap po kasi kahit sinong tao pwede magpalipit ng boses, pwedeng palitin, sinasapian sila, ganyan-ganyan. Hindi po yun. Tapos, tinatanong niyo po sila sa akin, binabasa ko na para sinulat ko na.
Kung ang isang manggagamot ay marunong daw po magkulam, hindi po siya manggagamot. Uunahin na kita ate. Hindi ko nasasabi ng mga pangalan nyo. Hindi po, pag ikaw ay manggagamot at instrumento ng Panginoon Kristo, dapat hindi mo alam mangulam. Kasi pag marunong ka mangulam, tatablan ka rin ang kapwa mo manggagamot. Makukuha niya rin ang physical at spiritual mo na hindi mo namamalayan. Kasi meron kanya-kanyang antas na kapangyarihan. At kung bibigyan ka ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo at ito'y bukal sa puso niya at ito'y pinili at tinakda ka para gamitin instrumento niya pag magpalayas ng mga masasamang espiritu kahit hindi ka pabigyan ng authority o anuman etc. na sinasabi nila, si Maria, si Jesus, totoo, mga apostol niya, lahat ng apostol ni Jesus ay hindi naman pari. Di ba yun ang po nakalagay sa Bible? Hindi si Abraham, si nakalimutan ko, basta, hindi naman po sila nag-aral ng pari. Sila ay pinili at itinakda ng Panginoong Hesus bilang disipulo. Yun po ang sinasabi ko pa ulit-ulit. Pag kayo ay marunong mangulam, hindi kayo manggagamot. Kasi ang manggagamot ay hindi pinapakita na siya ay manggagamot at hindi namin tinataas ang aming mga pangalan o ang aming bangkuhan. Dapat simple lang po. Malalaman namin kung ang taong kaharap namin ay marunong maggamot o gumagamit siya ng mahika. Kasi marami nang sumubok sa akin yan. Yung hindi pa ako masyadong nag-upload sa video na galing ako sa ibang manggagamot na binibigyan nilang pasyente sa akin. Akala nila hindi ako marunong maggamot kasi tititigan daw nila ako para lang ako musmus na bata na walang alam. Isa lang ang sinasagot ko. Hindi inukol ng Diyos bata ka man o matanda basta binigyan ka ng karunungan o binigkaloob ka nito. Ito ay para sa iyo at walang makakaagaw. Pinanganak ka na o hindi ka pa pinapanganak, ayun, nakatakda na sa iyo. Ilang sinasabi ko sa mga tao. Kasi, pag sinasabi mo manggagamot ka, hindi ka manggagamot. Ang Diyos ang naggagamot. Instrumento lang tayong lahat. Lahat tayong mga tao, instrumento niya. Anak niya tayo. Walang VIP sa Panginoon. Lahat nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Pag nangulam ka, hindi ka manggagamot. Kasi ang isang manggagamot, malinis at busilak ang kanyang puso at walang bahid na dumi o anumang alikabok. Kasi kung totoo ka manggagamot, kahit ibigay mo pa itong buhok mo, ipakulam mo sa mga magkukulam, magtadtad sila, 1 taon, 2 taon, 10 taon nila kulamin ng isang tao, hindi nila ito tatablan. Kasi kung marunong ka magkulam at magdasal, ibigay mo ang buhok mo, magaling siya magkukulam, siguradong tatablan ka. Kung hindi papasok sa'yo, sa iyong pamilya. At saka yung iba po, may nagtanong pa pala sa gusto niya matuto maggamot. Marami ka pang dadaanan na butas po, sir. Alam niyo bakit? Minsan, kung gusto mo magpaturo sa ibang manggagamot, tanongin mo maigi kung anong kapalit. Minsan kasi meron akong kilala manggagamot na namatayan siya ng kapatid, anak, bago niya nakampanan ang kanyang kapangyarihan. Iba pa rin po yung bigay ng Diyos. Pag ang Diyos, sasabihin niya lang kung anong bawal sa'yo sa 10 utos ng Diyos. Number 1, bawal makiapid at magnasa. Kailangan ng isip at puso mo ay lagi nasa Panginoon. Wala kang isip na masama sa babae man ito lalaki kung ano man ang kahinaan mo. Doon ka atakihin ni Satanas. Marami pong bagay sa mundo na mahirap ipaliwanag sa inyo. Kasi kung dami nyo kung tatanungin, ang haba po nito sasabihin ko dahil ang dami po nagtatanong sa akin. Kaya ko lang ito nilabas yung video, yung tumawag sa akin. Totoo po yun, ate. Kung 6 na aswang nang pumasok sa'yo at nagpagamot ka sa ibang manggagamot, hindi po yun totoo. Baka hindi po nila masarado ang lagusan pagpatawag sa espiritu. Huwag kang tatawag basta-basta ng mga espiritu. Baka hindi mo mamalayan yung taong tinatawag at pinapasok mo doon ay gamitin mong medium at hindi ka marunong magsarado at hindi ito nag-automatic magsarado. Parang cellphone niya. Pag nag-charge ka, na tuloy ang pasok ng kuryente at hindi nag-shutdown, siguradong sasabog. Yung taong pinapasukan yung siguradong sasabog rin ang mga masasamang espiritu sa loob ng katawan niya. Pag kinulam ang isang tao, automatic nandyan na yan sa loob ng katawan ng tao. Tinatawag lang yun na may pahintulot ng Panginoon tayo sa Panginoon Kristo na tukutin at alisin ang sakit yung sino man nagdarasal sa Kanya. Huwag kang tatawag basta-basta ng patay, buhay, etc. gamitin. Doon nababaliw ang isang tao. Pinalalayas ng masamang espiritu, tinatawag mo pa. At kung tatawag ka ng demonyo at aswang, hindi ganun kabilis magpatalo si Satanas. Alam niya
Ang taong ito ay malakas o mahina dahil dati rin siyang mga anghel ng Diyos. At alam niya kung gaano patindi ang pananalig at pananampalataya nito. Hindi siya magpapahuli. Bakit mo siya magpapahuli? Yung sabi niyo po, 6 na aswang, si Satanas lang yun. Yung po yung sinasabi kong maitim na usok na sinasabi niyang, sabi mo sa tenga mo may bubulong hanggang ginagamot ka sa spiritual. Sabi mo, 6 kami. Sabi mo, aswang kami. Yung pa rin nalalabas sa bibig niyo po. Kasi yun ang pumapasok sa utak niyo. Pero hindi niyo alam yung sinasabi niyo. Pag sinabi niya may galit ka doon sa kapitbahay mo, sabi mo, kinukulam ka ng kapitbahay mo. Sasabihin na naman ng bibig mo. Pag-aawayin lang kayo ni Satanas, doon nag-iisa ng ibang manggagamot. Kailangan makita ng third eye, mental telepathy, pagsasabi mo spiritual, unang-unang spirit ng Diyos. Kailangan makita mo ang liwanag ng kanyang muka. Pag lumiliwanag ito, alam mo totoong sinasabi niya. Pero pag umiitim nito, yung pong delikado. At yung huling sinasabi po ng ito, taga Laguna. Sinasabi niyo po, ang duwende ang pinakamasama itim. Hindi po. Yung pula, kasi po yun ay mainitin ng ulo. Kaya nga sila pula, parang apoy, mainitin ng ulo. Yung duwending itim, madali lang po yan sila makausap, mabagabag, pag nananakit sila ng mga elemento. Katapat lang yan tinapay kaya ubas. Mababagabag na yan, tsaka itlog lang po ilaga. At humingi ng kapatawaran sa Panginoon at gabayan ng Panginoon. At maging sabihin mo sa mga kaibigan, kasi hindi mo sila pwedeng kaway. Mabilis lang, hindi katulad po ng mga pulaya. Matindi po sila magalit. Kaya sila pula, mainitin ang ulo. Yun po yun. Marami pong taktika sa paggagamot. Kaya yung sinasabi ko lang po sa iba kong pasyente, na sinasaniban sila ng kung ano, pati yung mahal na ina, dinadamay sa kaganyan-ganyan, hindi naman po basta-basta sumasanib ang mahal na ina eh. Kasi marami akong karanasan doon sa lolo ko, na hindi ko sila lolo. At matagal na sila manggagamot. Hindi na sila. Kahit nga si Akira Yamada, isa siyang mangyat pare. Naniniwala siya sa ganito, pero sanay siya magsalita ng Tagalog. Hindi basta-basta sasanib ang Panginoon. Nakikipag-usap lang ito sa spiritual o sa pangitayon sa panaginip. Kaya nga si Satanas, puso yan. Paulit-ulit sinasabi ng Panginoon yan. Ang hindi lang magagawa ni Satanas, lahat ng salita sa Bible alam niya. Ang lumuhod at manalangin. At alam niya sa sarili niya, siya ay Diyos. Kaya nga gagawa siya ng paraan na maraming mga gumagamit ng mga salita ng Diyos. Tapos naggagamot ka nga, nagpapalayas ka ng masamang espiritu, tumatawag ka ng masamang espiritu. Pangalawa, nagkukulam ka, di ano ka? Di ganun ka rin ho, magkukulam ka pa rin o sumasamba ka pa rin sa kadaliman. Di kung si Jesus pala naggagamot na nagpapagaling, hindi sabihin nangungulam din si Papa Jesus. Kaya nga sinabing pag-ibig ay Diyos at kapayapaan kasi linis na ito ng isang tubig na galing sa bukal o isang papel na kopomban na walang dumi o isang bulak. Higit pa doon ang kalinisan nito o kasi yung liwanag o puti ng ulap. Kailangan po yun. Lahat tayo meron yun. Ibinigay na ng Diyos yun sa atin. Binigyan na tayo ng authority kasi hindi lang natin magamit. Number 1, judgmental. Mapanghusga sa kapwa. Mapanlait. Gusto kung anong nakikita sa kapitbahay, etc. Gusto din ganun. Kung anong man nakikita sa mga tao, gusto rin nila ganun. Na hindi naman nararapat para sa kanila. Iya mo ang ating Ama sa Langit ang magbigay para sa iyo dahil yun ay para sa iyo. Gawin mo ekspresyon ng Diyos sa iyong sarili. Tumingi ka ng kapatawaran. Sana Panginoon, balang araw, kung di man to sa akin, sa aking mga anak, ay maging hawa din sila. Importante, walang sakit. Yun po ang pinaka-importante sa atin. Hindi po ano-anong pumapasok masama sa atin. Magdasal tayo. Kasi tinutokso tayo ni Satanas. Magsisi tayo. Lahat naman ibinibigay ng Diyos sa atin. Magantay ka lang para sa iyo. Meron nakadaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Importante walang sakit ang pamilya at mga anak mo at malakas. Marami kang ang pera. Gusto mo yung katulad ng tao. Pero naman, ang dami mo naman sakit. Ang dami naman sakit ng pamilya mo. Wala rin naiipon. Napupunta rin sa pamilya mo. Hindi tayo pinapabaya ng Diyos. Tayo lang ang nagpapabaya sa Kanya at iniiwan natin siya. Bandang uli, tatawagin pa rin natin siya pag mayroong matinding karamdaman ng ating pamilya. Pero hindi pa rin tayo matiis ng Panginoon. Kaya nga paulit-ulit ko yung mga ganyan ho, huwag po kayo basta-basta maniniwala. Pag sinabi pong
ang manggagamot daw ay marunong mangulam at hindi po sila manggagamot. Ulitin ko po sa inyo, paulit-ulit ko sinasabi to. Si Jesus ay isang manggagamot din. Hindi niya naranasan o nag-isip na masama sa ating mga anak niya na kulamin tayo. Dahil pag natuto ka niyan, alam ni Satanas ang kainahan mo. Dahil pag pinasok ni Satanas ng sanib, sasabihin sa'yo ni Satanas isa lang, bakit mo ako pinapalayas? Nangungulam ka nga at nagdarasal ka. Aasarin ka pa ni Satanas. Ay, hindi nyo pa nakakalaban ang maitim na usok o kaya si kamatayan. Kung may krung-krung na tao, mas kleng-kleng yon. Si Satanas. Hindi nyo. Maraming Satanas, maraming bad spirit. Baka yung nakakalaban nyo pa lang, yung simpleng spirit lang. Yung hindi nyo pa nakakalaban na kaya niyang paggalawin ang mga baso, kaya niyang ibahin ang mga hangin dahil alam niya ang lahat ng dasal. Ang hindi niya lang magawa ang lumuhod sa Panginoon Kristo at manalangin. Yun ang ginagawa ni Satanas, mapanglinglang at puso sa Satanas. Huwag po kayo maniniwala yung taga Samar at saka Camarinesor. Huwag kayo maniniwala na anim na aswang na pumasok sa loob ng katawan mo. Sana ngayon patay ka na, isipin mo, hahawak ka ng Diyos. Buhay ka pa, nakakakain ka pa at nakakalakad ka pa. Mabuti sana kung lumpo ka na. Magsisilang tayo. Kahit din ako hindi naman ako perfectong tao, makasalanan din ako. Hindi ko rin bakit ako tinatanong ko sa Panginoon, bakit niya ako pinilit, binigyan niya ako ng karunungan dito. Payat na rin ako. Hindi ko rin sinasabi sa mga magulang ko na may sakit ako, nalalabo ang mga mata ko. May nagawa man akong kasalanan, ng buong puso ko na ito hinihingi ng kapatawaran at ayaw ko na maalala ang lahat. Dahil sabi ng Panginoon ay tapos na yun. Ang Diyos ay nagpapatawad, wag mo lang babalik-balikan, ulit-ulitin. Binigyan niya ako ng karunungan, tinakda niya to sa akin. Sabi ng mga inang Salome Katulo ko, kanan ni Akira Yamada, nakatakda sa iyo yan. Pilit ko na ito tinilakuran dating paggagamot, pero ibinabalik pa rin ako ng Panginoon Kristo. Dahil laging sinasabi ng mga anghel ko, marami ka pang matutulungan. Maging totoo ka lang sa sarili mo. Yan ang laging sinasabi ng lola ko. Maging totoo ka kung sino ka. Titigan mo ang mukha mo sa salamin. Titigan mo ang hindi mo physical and spiritual mo. Doon mo makikita ang katotohanan. Manalangin ka unang-una sa Diyos. Tumingin ka ng kapatawaran at magsisi ka. Andyan ang Panginoon Kristo. Dahil nga ang pag-ibig ng Diyos, yan ang ating sandata. Kahit anumang uri ng sakit, pagmamahal, malasakit sa kapwa, alisin ang judgmental, magmahal, ibigin ang totoo kung sino ka, ibigin ang magulang, kapatid, mahalin, kung sino man nagagalit sa iyo pagdasal mo. Pinakamabisang sandata yan natin. Kung anumang uri ng sakit na nararamdaman natin, ang pag-ibig at pagmamahal. Diyan tayo umuhugot ng lakas. Lakasan natin ang loob, alisin natin ang takot, magsisi tayo. Lagi tayong humingi ng kapatawaran sa Panginoon. Huwag tayo magpapatukso o magpapalinglang kung sino-sino sinasaniban o sinasapian. Kasi pag may sapi at kinukulam, hindi mo na siya kailangan tawagin pa. Nandyan na siya sa loob ng katawan tao. Lalo si Satanas. Pag pinasinuban niya ang isang tao, nandyan na siya. Aswang, kung may subo ang aswang, hindi magpapahuli yon. Alam niya yon dahil meron siyang subo. May subo rin ang mga makukulang kung totoo siya makukulang. Ang mga bubarang. May kanyang class A, class B yan. Ang mababawang uri lang na makukulam na marunong magdasal sa mga pinag-aralan lang, mamahina pa sila. Hindi pa nila kaya ang matitinding mga makukulam. Baga sa sila, para lang silang langgam. Dahil marami na ako nakitang karanasan ganun sa lola ko at sa lolo ko. Nasagot ko na pong lahat ng tanong nyo. Pasensya na po tayo. Umabot tayo ng 24 minutes and 3 seconds. Ilang po ang may ko lang masishare ko lang sa inyo. Ate, taga Tarlac, taga Camarines, Bulacan, at saka Bicol. Huwag po kayo maniniwala. Taga Pangasinan. Diyan po sa Pangasinan din po. Huwag po kayo maniwala na may sumasanib agad ng Santo Niño, mahal na ina, o kanino-kanino na siya ay magagamot. Marami na po yan nakita sa channel to, di ba po, na may lumuluha. Huwag niyo pong gamitin na laruan ng Santo Niño o mahal na ina. May kasalanan kayo sa Diyos. Ako nga instrumento niya, lahat tayo. Bakit binigyan niya ako ng kapangyarihan?
Alam nyo bang hindi naman ako marunong magbasa at magdasal? Ibinigay niya lang sa utak ko at pinasok niya. Binigyan niya ako ng mata para makita kong kalaban ko. Pinagamit niya ang utak niya at yung mental telepathy niya nakakausap ko minsan na hindi ko naman dapat pinakikinggan. Marami pong bagay na mahirap paniwalaan at dadahanin ka nito sa panaginip, ilang beses ka pa na naginipan, para ka nakikipag-usap sa liwanag ng Diyos na hindi mo naman siya nakikita. At iba po ang boses ng Diyos. Masarap pakinggan. Napakalamig talaga sa pakiramdam. At nawawala ang lahat ng galit ng puso mo kahit anong sakdal mo. Pag siya nakipag-usap sa panaginip, sobrang liwanag. At hindi mo po makikita ang Panginoong Kristo. Sobra lang po talaga itong maliwanag. Liba lang po minsan yung anghel. Yumuko ka lang yumuko ka ng yumuko at makikita mo lang yung mga paa nila. Nakakaiba po ang kinelas nila. At nakakasilaw po sila. Marami pong paraan. Dadaanin ka nito sa simbahan. Sasabihin niya kung saan ka uupo. Pero parang panaginip lang, pangit tayo, mangyayari nga. At may tatabi sa'yo at alam mo. Marami po. Number 1, magdasal. Manalig, manampalataya, alisin ng galit sa isip, sa puso, sa salita. Nawa ang Panginoong Kristo. Una, maghari sa ating isip, mata, bibig at kaluluwa. Yun lang po yun. Huwag mawala ng pag-asa. Dahil ang Diyos ay nandyan. Maraming salamat po sa pangananonood dyan. Huwag niyo pong kalimutan. Kung pasensya na kayo sa sinabi ko. Kung nagustuhan niyo pong pagkasabi ko po sa inyo, huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-subscribe sa Andel Ortinis. Paki-follow na rin po yung Andel Ortinis din po sa Facebook ko po. At paki-share na lang pong video kung nagustuhan niyo. At maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless sa inyong mga pamilya.